Hello guys, magandang araw. So may package akong dumating. Sasabihin ko mamaya kung saan to galing at magkano. Actually, pang regalo to kay Mrs. So, check ko muna. Sana all. Sana all. So ito na guys, isang iPhone 11 Pro. So ang tanong, bakit iPhone 11 Pro? Bakit hindi iPhone 13 or 14? Siyempre wala tayo pera eh. Tsaka sulit na sa bulsa ang 11 Pro. Sabihin ko sa inyo kung bakit ito ang napili ko. Actually guys, second hand to, pero kompleto pa naman accessories niya, sana original. Na-check naman to sa store na pinagbilhan ko at wala naman sigurong internal issue. Na-check ko na din to sa isang computer software at sabi doon wala namang parts na napalitan. Ituturo ko sa inyo sa susunod kong video kung paano mag-check sa iPhone kung original pa ba parts niya. Okay. Ang basic specs nito guys ay syempre fully paid. Huh? Ano daw? Ang kanyang display ay Super Retina XDR OLED, HDR10, Dolby Vision. So maganda talaga ang screen na may resolution na 1125 by 2436 pixels. Ang kanyang chipset naman ay Apple A13 Bionic, 7nm+, na Hexa-core with 4-core graphics from Apple GPU. Sa storage naman ay 256GB yung akin, at meron ding 64 at 128GB. Sa kanyang camera naman ay sa rear ay may triple camera siya na may OIS or image stabilization. Tatlong 12 megapixel siya guys at sa front ay 12 megapixel na capable for 4K at may gyro EIS. About sa full specification nito ay nasa description or visit GSM Arena. Sa physical appearance, para din siyang brand new, makinis at maganda quality niya sa screen at tamang-tama lang din ang size niya, lalo na sa kamay ng babae. So bakit iPhone 11? Ang sagot ko dyan, kung iPhone 10 kasi pababa, ay wala nang support ng Apple. Bali itong 11 ay sweet spot kasi pwede siyang i-upgrade up to latest iOS version na 16.6 at may plano pa na i-upgrade sa 17 na version. Nung bago pa tong iPhone 11 Pro, kakalabas lang sa market ay may presyo siyang nasa mga 76,000 peso sa 256 gigabit variant yan noong 2019 pa yon. Pero ngayon sa taong 2023, nabili ko siya sa halagang 25,890 peso, kasama na ang shipping fee. So ang tanong naman ngayon ay kung worth it ba? Meron akong mga images at video dito, kayo na humusga guys. Basta ang nabigyan ay tuwang-tuwa, syempre libre eh. Sana all! Ito yung sample video niya guys, sa 1080p resolution with 30 frames per second. At ito naman ang sa 4K resolution with 60 frames per second. Ito naman ay with slow-mo. At ito naman ang mga images. Kayo guys, worth it ba siya? Comment lang kayo. Basta for me, sulit siya sa taong ito. Kung may hinahanap pa kayong ibang specs, pwede naman sa mataas na version kung may budget kayo o pag-ipunan na lang. Nabili ko to guys sa Lid Gadget Shop.
Pero ingat lang kasi merong gumagaya sa kanila. Ang real page ay may 692k followers. May link ako sa description, check nyo na lang. Ang kagandahan guys ay may COD or COP option sila. In my case, kasi Mindanao ang lugar namin, nag-down lang ako ng mga 2k at deduct na yan sa price at ang the rest COP na or COD. Alright guys, hanggang dito na lang muna. Comment lang kayo kung may gusto kayo makita pa sa iPhone 11 Pro. Salamat sa inyong panunood at see you again sa susunod kong mga video.